Hey, what's up? It's me again, Cherelyn, and welcome back to Cherelyn Doma Vlogs! So, mag-a-unboxing tayo ngayon ng order kong parcel sa Shopee. Dalawa sila. Mag-ano tayo, unboxing. Babuksan natin yun. So, ito yung mga parcel. Bubuksan na natin para makita natin kung anong laman. Kung legit ba yung in-order ko. Kasi diba, minsan yung ibang sealer, mga scammer kasi ay kung mali, minsan yung nabigay sa'yo na items. Kaya, ngayon, bubuksan na natin to. Nasa sahig ako nakaupo. Mas okay kasi dito yung light kisa dyan sa cam. So, tara, buksan na natin. So, ito na po, nabuksan ko na, nilabas ko na yung yung laman. Yung isang parcel na may naman yan, bubuksan din natin. So, ito, yan, papakita ko na sa inyo. Worth of 300 plus, lang to, 300. Yung order na to, lang yan, 300, asan ba yun? 374 pesos lang po yan. Unang shirt ang pakita ko sa inyo. Ang ganda niya. Na-adjust ko dito. Para kung nag-live ceiling nito ay may na kayo dyan. Ang ganda. At tingnan nyo. Ang ganda nitong shirt. Bet na bet. Hindi ko po ito nabenta. Ano po ito? Personal use chat. Ito naman po yung isang short. Ang ganda din po niya. Ganda rin style. Muray ka lang po sa Shopee. Ganda po niya. So, ito may isa pa. Tada! I love this color. At try din natin kung paano. Ito naman yung next item. Ano siya, brand. Ang ganda. Pero hindi po asuotin. Saka yung, ganda. Tamang-tama sa mga gustong swimming. Ito naman yung Ito yung sa try natin. Ay, ang ganda. Bagay pala ito sa akin ngayon. Patali-tali pa. So, ito din yung isa. Tatry din natin to. Ayan, ang ganda din niya. Bet ko din tong gamit na to. Grabe, sobrang init. Ito naman, meron din akong in-order na bag. Ang ganda ng quality niya. Murayta lang pero bet
tatak. Tapos, ito din. In-order ko to, ano to, dalawa to kasi isa kami ng partner ko. Ito, bubuksan din natin. Pang-hammer yung ano, ito ay laman. Oh. Ang ganda. Pero hindi ko ito susuotin. Ang swerte. Char. Ito ganda. Ang ganda ng quality niya. Meron din akong belt. At meron din bra, tsaka may parang siya na panty. Kaso, di ko alam kung makakaya ko kung suotin. Basta gusto ko lang orderin to. Ang ganda niya. Tsaka may sleepwear din ako dito. Taran! Ganda. Sobrang ganda ng tela niya. Okay. Ito try natin para makita niyo. Ang ganda niya sobra. Bet na bet. Ganda ng TV ko. Satin at ko ulit sa tela. Bagay, di ba bagay sa akin. Susuotin ko na ito mamaya. So, ito-try din natin itong isa. Maroon yung kulay niya. Ang ganda niya, super. So, ayan, tapos ko na pong ipakita sa inyo lahat ng items na in-order ko sa Shopee. Yung isang parcel, ano yun, 374. Yung isa naman, ano to, 397. So, ang mura lang po. Bali yung binayaran ko, 700 plus ata, or 800. Tapos yung items, dun sa isa, 8 pieces. Dito naman sa isa, 6 pieces. So, 8 plus 6, mathematics. Yung binayaran ko lang 800 plus ata, or 700 plus. Mga road to 800. In-order ko to nung 10-10. Kaso late na siya dumating. Tapos ngayon ko lang na-vlog. So, dito siya. Dami. So, ayan. Tapos na tayo. Thank you for watching. Sa mga nanood dyan, thank you. Tsaka sa mga bago pa lang dito, sa mga di pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po. Pa-subscribe naman po sa channel ko. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!